Yes, hello mga subscribers. Muli si Bron Kevin 2 and this is our stock therapy to up to Mother Evelina Gutierrez. Ano yung middle mo? Vicencio. Evelina Vicencio Gutierrez. Ilan taon na stroke natin? Tatlo. So almost 3 years. Enrique pala. Enrique. Evelina Enrique Oh. Enrique Vicencio. Vicencio. Tapos Gutierrez. Oh. Haba, no? Ayan. So guys, this is our third day's therapy. Ayan. So, kasi natin may mga improvement na po si Nanay Evelina. Ako nakasalang doon siya sa baba si Linolax, ano, kuryente natin. Alam ko lang, ito malakas to. Kaya kanina po, yan, nandito kaya kung ilan. Ito, ayun na. Yes, Nagpalit sila. Nagbaro. ito yung malakas. Oo. Yung nasa pa. Mas kahapon, dito yung hips na yan. Ito, ibang mo nasa kwap na. Okay lang. Okay. That's fine. Dapat dito talaga yan. Malakas. Sige ba? Tama batiin. Anak mo, batiin mo anak mo. Ano pa anak mo? Ano pa anak? Diba? Diba? Shout out yung shout out yung. Shout out. Diba? Ayan. Thank you. Sponsor yun. Thank you for the sponsor. Sabi mo. Sponsor ng therapy. Salamat ka. Nakikita rin yung mga puto may mga cellphone sila. Kapanood ka na ito. Lolo. Tama-tama siyang tanan natin. Hindi siya na mainit, no? Sa lola nila sa Dapat Amerika mahal niya yan. kung silang Pwede, may nakas kayo naman. yung pangalan na meron siyang Cellphone. Ibang trip. Dito lang siya.